Maglumpia ko karon. Ano yung panihapon ko, lumpia. Ito ang dinidaan. Ang kaming ibutang sa tunga. Sa lumpia. Ito ko daan kayo. Daliyari din sa oras eh. Kaya tapos sa kong husband. Ano, luto na. Ano lang. Hindi ko nibutangan o timpla kay. Hindi naman lisus na tinimplahan na daan para sa lumpia. Lumpia na kita. Lumpia na kita. Lumpia for tonight dinner. Lumpia. So, okay na. Luto naman siya talang vegetables. Ako lang piperon. Kaya may nainka. Before maabot ako ng span 10 minutes, dayan ako magluto sa lumpia. Kuman akong packing. Simple lagi kaya. Wala siya pinigani. Kaya naman may sauce nga pang lumpia gyud. So, ikot lang ko luto sa iyahang army. Kani mo ni siya flour na ilang lumpia wrapper baga kayong lumpia wrapper siya dili grabe baga mura og i-compare dia sa amua sa probinsya kay kaduhaon kani baga. So okay naman, magpacking na ko. Tapos na ko ako nanghunaw ko limpyo kung kamuta very clean ato pa packing mo packing ini dulu. Lamig kayaknya siya rapi. Matalamig. Lumpiaan eh. Tuduan ko sa kong husband eh. Na, dali na kayo kita kamao. Lagi mong tanah, kaya kita mong tanah. Di kamao. Na. Ang trabaho pa yung mukaon. Ang luto. Ang trabaho pa yung luto. So, ang mana, diri. Diri lang. Ang mana. Asun ko ni kaya. Asun ko yung dikit ro. Asun ko yung apa kayo? Liwat sa naghimo ba? Hihi. Joke sa gamay eh. Parang usa. Joke ko pa nagsa eh. Siya ka lang ba? Hindi ka mag-joke eh. Mag-serious eh. So, okay. Di ko nga siya butangan old ear. Para di umungaw. Siya. Ayun. Hindi ko nga baga kayo eh. Baga. Ang tingin para ba? So, okay na. Dagko ka, uy. Grabe ka dagko. Okay na. Move. Ang sarap ha. Kay, ano, unyan ako lutuon after 30 minutes kumabot akong bana. Manainit pa. Gabi naman, magpasulat na ta. Punta na ko sa kong lumpia. Ang lumpia. Kita dito. Ito na ko ni kaya kung ba na rumuli na matultaod. Gabi na.
Tigluto. Yung tulo po ng simag. Ah, grabe. Simuta. Yan. Isa po. Ibang kita. Okay na. Ito na ang lumpia. So, dati punta ni Jerry sa lambisa. Isang lambisa na ito na doon. Okay na. Okay na. Pagod na gusto ng nasban. Pagod. Ito na ang lumpia. Alam ko ba? Yummy, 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 and heart tummy. Model sa lumpia. Nagkuagid, no? Nagkuagid pa sa kong naong. Ikaw pa si all yung gini ako, ah. Diyan nga na dito, ano? Gani, yung nga una ta. Kauna. Kaluto na akong husband po doon. Ginahagi siya na vegetables. Ayaw ni. Kami ada eh. Hoy, di banana like that. Ingat yun ko. Filipino at saka yung banana. Same banana? Ha? Same banana. Oh, don't have. Kami no? Ano ba? Wala. Kain Yeah. ka rin siya. But, no? What's the point? Chemical. No, chemical. 福岡県沼田市は50年以上前からあれへんものを売っているというのです。一体どういうことなんでしょうか。早速調査に行きましょう。一応群馬県沼田市には食パンにまさかのおるって食べる。 Kain ka rin. Kaya sa bulabit? 東京駅から新幹線と JR をついておよそ2時間。そんな沼田 Kami 市 din isa. は浜谷と呼ばれる地域。 Mas pwede rin nukot initing, no? 高低差は70メートル。そこで頂点をするとありえへん工程に。 Pag na ka. 前日の気温差で霧が多い。まるで雲の上にあるような Saan ba? 光景に。 Purok yan.